Okay, welcome back guys sa aming channel dito sa 2604 Kennel. Samahan nyo kami kasi ngayon first vaccine na namin itong tatlong puppies. Ayun, may nag-poop. Tapos ipapacheck na rin itong si G-Cleft kung may remedy sa ano niya, sa cleft palate niya. Tapos itong si Kimchi, ayun itong si Kimchi naman, ipapa-kennel cuff na natin kasi di ba kung alala nyo nung last time wala silang stock. So ayun, bago ang lahat, intro muna tayo. Itong tatlo, first time nilang may lalabas dito sa mismong kennel. Pag nilabas ko sila ngayon. So talagang hindi namin sila nilabas. Sa cage lang sila, tapos dito sa kennel, dito namin sila pinapatakbo-takbo. So, ayun, si Kimchi naman.
ayun na nga guys, tapos na yung first vaccine ng mga puppies. So babalik na lang kami next week kasi yung ako kung sino yun. Babalik ulit kami next week kasi ipapa-aircraft na namin yung dalawa. Pero si G-Clef, ipapa-aircraft namin siya tapos ipapaayos yung cleft palate niya pag 3 months na lang siya para medyo malaki na rin siya. So ayun, dito ko natatapusin yung vlog namin. Salamat sa lahat ng nanonood, sa mga nag-subscribe, tapos sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, pa-subscribe. So ayun, 2604 Kennel over and out.